Ilansang na niyaso ka sa'yo mga tawa nga ina ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng may lagun ug mga lawas ng pangandoy. Ilansang na niya sa krus sa mga tawa nga ina ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng kailipon ug mga lawas ng pangandoy. Ilansang na niya sa krus sa mga tawa nga ina ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng kailipon ug mga lawas ng pangandoy. Gilansang nagdiya sa krus ang mga tao nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng kapilit kunog mga lawas ng pangandoy. Ilansang na diya sa krus mga tao nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng may lagun ug mga lawas ng pangandoy. Ilansang na diya sa krus sa mga tao nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng kailipon ug mga lawas ng pangandoy. Gilansang na diya sa krus ang mga tawa nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng kapilikon ug mga lawas ng pangandoy. Gilansang na diya sa krus ang mga tawa nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng kapilikon ug mga lawas ng pangandoy. Ilansang na diya sa krus mga tawa nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawa ng may lagun